Ikaw ba ay lubos ng nahihirapan sa iyong buhay pinansyal? Ikaw ba ay nawawalan na ng pag-asang munlad? Nais mo ba masigurado ang masaganang kinabukasan at buhay ng iyong mga mahal sa buhay? Pwes, may pag-asa kaibigan na makamit ang buhay masagana para sa iyo, para sa kanila. Ricardo ng Candaba, yan dumiyaking mabilog ka Pampanga. Pampanga, mabuhay ka! May oras kay kung ang kapatid isang detong tamo pintiwan kay tiging lalawigan kapampangan sulong tayain kaunlaran iba't keking balayan ng Candaba panibatan ding mayumong pakwan nilunasan at palit puputulan naning balening tiwan mamukot lat mamukat ng sapa mandalamangin kutlareta sasalap mangitik nagiskin at mamangkat manalebun at manugakla manuya manusumangang tumanyibakong mga marot managtus manayo mistura yang testa karinting kapinakan Aldot bengi ela tutok na Nanuyay manyaman king balaning Candaba Burung Candaba abe ganyaman ya Nanong dalag ning nangya Kasipagan king tao king Candaba Ing balayan ning mumulata Kumpleto ya Ricardo king Candaba Hortelano't manasan businessman Pakulera, biyahero at biyahera Profesional at di manungkulan Inyang initangan kapampangan Tiyak na lading ke katangkanwan Hausta mo king ginutang niglalang Igawad na sa iyong kapayapan Misan metong king balenti buwan God bless Candaba. Ito po ang matagal na nating pangarap, pinapanaginip sa ating bayan. Na ang Diyos ang maghari. Na ang katuwiran, katapatan, kapayapaan ay maranasan sa bayang ito. Na ang bayang ito ay magkaroon ng matutuwid na pamunuan, maayos na pamilya, at ang Diyos ang naghahari sa lahat ng aspeto at bahagi ng lipunan. Ito ang panalangin natin bilang mga Candabenyong lulugod king Ginoo. Na ang Candaba tikdoyang marangal at alatamong pikarine uling bilang Candabenyo kapampangan tamong makiprinsipyo at dapat tamong ipagmaragol. Kapampangan, tangis makamalat kong kapatid nung nanumang kasakitan tugod mo at pakamal kapakibatan.